So what's up mga ka-reaction for this video? Meron na naman tayong bagong tutorial about Axie Infinity. Pero bago tayo magsimula mga ka-reaction, big credits muna doon sa nagsuggest ng content na to. Kasi nga, suggested content to mga ka -reaction. Kay misis ko, siya yung nagsuggest nito mga ka-reaction. So sobrang ganda nung naisip niya. Kaya naman, gagawan natin ng video. Pag-uusapan natin mga ka-reaction sa video na to is all about... Axie Infinity EXP Guide mga ka -reaction. kasi maraming nag struggle sa mga dungeon or sa mga adventure or sa mga ruin na hindi nila mapatay at the same time bakit mabagal daw silang magpa-level so yun yung i-discuss ko sa inyo mga ka-reaction pero disclaimer muna mga ka-reaction lahat ng sasabihin ko dito is based lang sa sariling opinion at sa knowledge ko sa game na Axie Infinity sa paglalaro ng Axie Infinity ng dalawang linggo, mga kare-action. So, dumako na tayo sa main topic natin, mga kare-action. Paano nga ba mas mabilis magpa-level sa Axie Infinity at paano nga ba mas maigigamitin yung energy natin sa mga adventure or sa ruin. First thing na kailangan nyo i-consider, mga kare-action, e eh kailangan nyo i-search sa Google, mga kare-action, or any browser kung saan kayo mas komportable, isearch nyo lang Axie Infinity EXP Guide. So, lalabas na dyan mga ka-reaction yung mga uh, specific numbers kung ilan yung EXP na makukuha mo uh, doon sa dungeon or sa adventure or sa ruin na yon mga ka-reaction. Kaya naman makikita nyo dyan mga ka-reaction dyan sa chart na ipapakita ko naman dyan sa screen natin. Na hindi ibig sabihin na mas mataas yung ruin ay eh mas mataas yung EXP level. So isa 'yon sa mga uh, mga bagay na bakit mas napapatagal yung pagpapalevel mo. Kasi kadalasan ang mindset natin or karamihan sa atin mga ka-reaction kahit ako ganito yung mindset ko before bago ko nalaman tong EXP guide. Kapag mas mataas yung ruin, iniisip ko talaga mas mataas yung EXP na makukuha at SLP na makukuha, which is mali mga ka Kasi nga, merong mga mabababang ruin na nagbibigay ng matataas na EXP. Yung EXP mga kareaksyon, ito yung experience nung Axie mo para uh, lumebel siya or tumaas yung level niya. So, bakit kailangan mong magpalevel? Kailangan mo naman magpalevel mga kareaksyon, para sa adventure, eh, mas tataas yung HP mo, mas tataas yung stats yung moral, yung defense, yung HP, yung speed, mas tataas yung mga yon depende sa level mo. Pero again mga ka-reaction, maraming confuse dito. Iba yung damage mo doon sa adventure, iba rin yung damage mo sa arena. Kasi sa arena mga ka-reaction, uh, ka na yon Fix na yan na yung stats mo, level 1 lahat ng aksi Sa adventure naman, tumataas yung level mo at tumataas din lahat ng stats mo. HP, attack, etc. Pero sa arena mga ka-reaction, is I stay lang siya doon. Kaya naman, kailangan yung malaman yon kasi baka pag uh, pumunta kayo ng arena, eh, magtaka kayo, mahina yung damage nyo. Pag pumunta kayo doon sa adventure, mataas yung damage nyo. Yun yung differences nila mga ka-reaction. So, bumalik tayo sa topic mga ka-reaction. Uh, ano nga ba yung nagagawa ng higher level or higher EXP doon sa mga aksi natin. Pag higher EXP yung makukuha natin mga ka mas mabilis le-level yung mga aksi natin. So kapag mabilis naman lumebel yung mga aksi natin, mas mataas natin or mas mataas yung chance natin maklear yung mga higher ruin. So bakit ganon? Kasi nga mga ka-reaction, nakadepende rin yung damage natin doon sa level natin. At the same time, another thing mga ka I'm not sure lang kung 100% talaga na ganito ang nangyayari. Pero based sa experience, tsaka sa napansin ko, sa observation ko sa game, mga reaction once na gap mo na yung level, halimbawa, level 15 yung aksi mo, lalaro ka sa mga level 8 below, or sabi mo na level 15 yung aksi mo, lalaro ka sa level 14 below, uh, mas madalas nang mag-critical yung mga ang uh, mga damage o yung mga cards na binabato mo unlike kapag ka-level mo yung nilalabanan mo na ruin or mas mataas doon kaya naman pag mas, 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 mataas yung level mo mas magagarantee natin yung critical strike na tinatawag natin kaya mas madali mong maki-clear yung wave or yung ruin uh, specific ruin kaya naman sa mga merong chapsuy dyan mga ka hindi naman totally magiging problema yan or sabi na natin may hihirapan kayo pero hindi yan problema kasi nga mga ka-reaction imagine nyo to kung nahihirapan ka sa paglalaro ng mga ng Axie Infinity nakunin yung 100 SLP doon sa adventure dahil chapso yung binigay sa'yo ni man manager isipin mo na lang yung 8 hours to 12 hours na nagtatrabaho sa bilad na araw o kaya naman sa factory, yan, di ba? Mas mahirap yung tinatrabaho nila compare sa Kaya wala tayong karapatang magreklamo dahil opportunity yung binigay sa atin at in the first place ikaw talaga yung nag-apply kaya naman kailangan mong gawin para makomplete yung 100 SLP every day. Then sa arena naman meron din tayong guide about Jan. So, dumako na tayo doon sa pangalawang tips and tricks natin about sa EXP guide mga kareaction. Itong pangalawa, mga kakareaction, ito na rin yung panghuli. Pero make sure na papakinggan yung mabuti dahil dito sa stage na to is marami akong na-waste na energy. So, kailangan nyo pakinggan tong mabuti, mga kakareaction, para yung mali kong nagawa, eh hindi nyo na magawa. So, ang mangyari lang nun, mas magiging better yung outcome nyo. Mas marami kayong mapaparm na SLP at mas, mabi, mas magiging mapabilis yung pagpapalabel ng mga Axie nyo. So, ang pinaka importante dyan mga ka-reaction, common mistake sa lahat ng newbies, ay hindi naman totally lahat. Sa mga karamihan ng newbies, including na ako, kasi ito yung ginawa ko. Kasi ang ginagawa ko mga ka-reaction, nung pagkabigay ng aksi sa akin, ang ginawa ko talaga, nag-adventure ako kagad, nag-grind ng nag-grind, kaso ang naging problema lang, ang dami kong na-waste na energy. So, paano siya na-waste? Ganito ang nangyari mga ka Uh, nag-adventure ako de then ang nangyari dire, -dire yung naga-adventure kahit hindi ko kaya yung ruin na yon pinapasok ko pa rin with energy na hindi pala dapat kasi nga mga reaction kapag natalo ka sa ruin na yon wala kang makukuhang EXP at the same time wala ka ring makukuhang SLP So kung iisipin mong mabuti, so sobrang laking kawalan sa yon kasi nga imagine mo yung refresh ng energy natin. Every 6 hours, 5 energy lang yung mabibigay sa atin. So meaning to sa mga reaction 1 hour mahigit bago ka magkaroon ng 1 energy. So kung ibig sabihin natalo ka ng isang beses, meron nang nawala dun sa aksi mo na isang oras mahigit. So kung tatlong beses, 3 hours mahigit yung nawala dun sa aksi mo tapos mabagal ka pang magpa-level. So, yun yung pinakamahirap don. Kaya naman ang pinaka-the best way or pinaka-the best tip na sasabihin ko sa inyo mga reaction kapag natalo kayo, halimbawa, baguhan ka, pa lang, wala kang experience sa game, first time mong lalaruin kapag natalo mo, you, ay uh, pag natalo ka doon sa ruin na yun, wag mo muna siyang uulitin. Mag-negative 1 ka muna o kaya naman, based doon sa EXP guide natin, puntahan mo yung natalo mo na na merong higher EXP. Again mga Kareaction, puntahan mo yung pinakamataas na EXP. Pwede kang hindi mag negative 1 kasi kadalasan kapag baguhan ka magi-stop ka talaga doon sa ruin 8. Sa ruin 8 mga Kareaction medyo mahirap talunin yon kapag baguhan ka pa lang tapos hindi pa maganda yung team mo. Kaya na pinakamaganda kapag natalo mo yung 7 mga Kareaction. Stay ka siguro sa 7 or doon sa pinakamataas na EXP. I think 7 or 5 yung mas mataas na EXP. Check nyo na lang. Tapos pag nag level 9 ka na, doon mo balikan yung level, ay ruin 8 para wala kang ma-waste na energy. Kasi nga mga ka-reaction, may hirap talunin yon kapag level 7 ka pa lang. Level 7 yung axi mo. May times na matatalo mo yon pero medyo risky. Siguro pinaka the best way magpa-level 9 ka muna. Or level 8 para at least ka-level mo yung ruin na yon para mas madali mong matalo at wala kang ma-waste na energy. Pero again, mga ka keep in mind na kapag natalo ka sa ruin, is sobrang laking kawalan sa aksi mo yon At kung uh, kumbaga, isang energy katumbas kasi noon, isang oras mahigit. Kaya naman, ang daming nagtataka talaga kung bakit mabagal doon sila magpa-level, yun yung pinakadahilan mga ka-reaction. So recap lang tayo mga ka-reaction doon sa sinabi ko kanina, it doesn't mean na higher ruin yung pinupuntahan mo, higher EXP yung makukuha mo. Again, kailangan nyo i-check time to time yung uh, Axie Infinity Guide. Kung kaya nyo kabisaduhin, kabisaduhin nyo lahat para hindi nyo chine-check pa ulit-ulit. Para naman meron na kayong idea kung saan kayo magpa-farm ng EXP. Pero make sure mga ka na yung pagpa farm nyo ng EXP eh dapat sure win. Dahil pag natalo ka, sobrang laking kawalan nun. So, yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo mga ka-reaction para hindi kayo nag struggle sa pagpapa pagpapalevel at para hindi na nasasayang yung energy nyo sa Axie Infinity. So, sana meron kayong natutunan sa video na to. At kung nagustuhan nyo yung mga Axie Infinity guides natin, marami pa tayong ongoing na mga tutorial at huwag nyong kakalimutan mag-click ng subscribe button then i-like nyo na rin yung video at sama mo na rin yung notification bell para every time na mag-upload ako is ma-notify ka. Again, maraming salamat mga ka-reaction kasi nga 20k subscribers na tayo. At tingin ko hanggang dito na lang. Bye bye!